So what's up sa mga kahombre ko dyan? Makagago, what's up man na naman nga pala to. At syempre mga kahombre ko, alam nyo na, today is the day kung saan finally atin ang matutunghayan ang the biggest mandarambong, the biggest cover guy. Kung ano man ang makover niya, sa kanya na yon. Walang original. The biggest wrong decisions in life, mga kahombre ko. But it's the best kasi ang mahalaga, kahit nag-sorry ka na, ay trending ka sa kalokohan. Maxi, aka J-Bot G, the real composer ng Diyosa. Palakpakan sa bibig ang putang inang yan. Hinahanap mo ba ako sa Facebook? I-follow mo na ako. Ito ang page ko. Si J-Bot Sarmiento Galang, o mas kilalang si J-Bot G, ay isang Filipino drag queen, actor, singer at activist, mga kahombre ko ha. Pero wag na natin hawakan yung part na yan, wag na natin yung pag-usapan kasi iba yan, controversial yan eh. Bawat tao sa atin ay may sari-sarili at kanya-kanyang mga paniniwala. Ikaw kaya magpakapa ng titi sa bakla? Putang inan to, bakit yung mga ibang tao pa dinadamay mo? Kilala ito sa pagtatanghal sa second season ng Queen of the Universe at pagkapanalo sa third season ng Drag Race Philippines. Siya rin ang tao sa likod na sumisikat ngayong cover song na Diyosa ni Skasta Klee. Nagte-trending yan. At ito po talaga yung napakalala na issue, mga kahombre ko. 8 months ago, naglabas ng isang kanta si Skasta Klee sa kanyang YouTube channel, no? Na Diyosa. Matagal na kanta na ito, pero ito ay parang ni-revive niya lang kahit papano, okay? Ngayon, ginawa nito ng cover song, mga kahombre ko, ni J-Bot G. After 2 months, it's released. At as of now, meron na po itong 23 million views! Nakakainis, tangina tong utong lupa na to, na hayop na to. Lamang ngayon ng around 150,000 plus views ang cover song nito kesa sa original. Malas discuss na ko yung mga kahombre ko. Oh my God, paano nangyari to? This is the biggest question sa aking sarili. Ito po ay isa sa matitinding sampiga na ever committed sa balat ng social media, mga kahombre ko. This is crazy. Ang lupet, tol. Ang pinaka-crazy pa sa lahat, mga kahombre ko, ay yung walang ka-description, no? Sa video nitong Maxi, di ba? Wala kahit ano, mga kahombre ko. Literal po na ginaya niya si Skasta Klee. Wala din description. Siyempre naman, Maxi o J-Bot, ano ka ba naman? Kita mong pinaghirapan ng tao yan. Sa kanya yung kanta na yan for a reason. Ibig sabihin, talagang literal na pinagpuyatan, pinagpaguran, umiyak-iyak pa yan ng dugo, nagka-trouble-trouble pa yan, nagkatulo-tulo pa yan. Pagkatapos nun, gagayahin mo lang, hindi ka pa magkikredit. Siyempre, napakasakit naman nun, di ba? Kung wala kang pakyo ka na lang, magsama kayo ni Tulo. Huwag naman ganon. Kahit ano pa man ang ginawa o nagawa ni Skasta Klee sa kanyang personal life niya yon. Pero ako, mga kahombre ko, bilang ako si MG, saludo ako sa talento ni Skasta Klee. Everybody knows this. Hindi ko naman yan itinatago. Bad trip ako sa kanya sa personal life niya, pero who cares? Hindi naman siya vlogger eh, di ba? Hindi naman siya YouTuber. Siya ay isang OPM artist and we need to respect this guy's talent. Iba to, mga kahombre ko. Sobrang nakaka-proud po ang talento ni Skasta Klee. You know this, guys. Come on. Putang ina nyo. Ganda ng boses, ang ganda ng pag-compose niya ng kanta. Come on. Real talk. Magalit ka na kung magalit ka kay Skasta Klee. Pero guys, hindi natin pwedeng ipagkaila. Talagang malupit ang talento ng taong ito. Palakpakan, mga kahombre ko. Respeto kay Skasta Klee sa kanyang talento. Real talk lang, ha? Real talk, man. Idol to pagdating sa kanta. Ngayon, pagbibigyan ko kayo, let's do real talk. Lumamang ng 150,000 views itong Maxi. Siyempre, sa totoo lang, no? Jokes aside, matindi po ito.
Like, sampal talaga to kay Skastakli kasi to the point na pinagkakitaan din itong Maxi, itong kanyang ginawang original na kanta. And that's the sad part, mga kahombre ko. And kinover niya lang ito, pero still, pinagkakitaan niya po ito. 23 million, mga kahombre ko. Wow, this is crazy. Posible din na ni-report to ni Skastakli as copyright. Then, ang ginawa ni Skastakli is pinagkakakitaan niya to. Hindi niya na lang binura o pinadelete sa YouTube yung video na to. Instead, pinagkakitaan niya. Pwede yon, mga kahombre ko. Pero, syempre, kapag medyo binago mo yung lyrics, pag medyo may inayos ka ng konti, hindi mo na siya matatawag na copyright. Tama? Totoo naman yun. Well, sa platform, sa YouTube. So, hindi tayo sure kung totoo nga na kinain or tinanggap ni YouTube yon, yung sitwasyon o sistema na yon. Ha? Sa pagsabog ng cover song ni Jvot, no, nagkaroon ng isang post si Skasta na nireplyan din niya. Post ni Skasta, tangina na putok daw yung kanta ko na Jvot G, ha? You know why? Because you fucking suck. Iba ka pa din, Daryl Ruiz. You're one of the artists I truly enjoyed in today's music. I hope you continue creating more beautiful music for these people to listen. I will always be a fan of your talent. Sana, Skastakli, ay magpatuloy ka pa sa paggawa mo ng mga kanta para magkaroon ako ng marami pang cover at easy 23 million views. Yan siguro yung ibig sabihin ni Jvot, no? Ewan natin, mga kahombre. Kumakalat ang mga post na si Jvot G ay nagawang magtanghal live sa Wish 1075, kung saan kinanta nito ang kanyang cover song, mga kahombre ko. Ayan po, may picture at may video. Hindi pa nga lang yan i-release ng Wish. Kahapon lang, June 20, naglabas ng isang post ng management ni Skastakli kung saan tinuunan nila ito ng pansin at ina-address ang pag-cover ni Jvot G sa kantang Diyosa. Kasi tandaan nyo, even sa lyrics, mga kahombre ko, di ba? Meron doon na part na Skastakli. Pinalitan niya yun ng Jvot G. So, meron po tayong tinatawag, mga kahombre ko, na plagiarism. Kung saan, yung ginawa po niya na yan ay pasok sa plagiarism. Hindi po yan maganda, mga kahombre ko. Hindi ka talaga pwedeng magnakaw ng obra ng ibang tao, tas babaguhin mo lang yung bits and pieces, tas masasabi mo na sa'yo yun o original mo na yon. Hindi po ganun yon, mga kahombre ko. And yun ang ginawa ni Tony Jvot G Kuno, no? Putangin lang yan, napakakainis talaga. So, naglabas po ng statement, as management for the original artist and composer, we want to address an important issue regarding the unauthorized cover of a song originally by our artist. Covering songs without securing permission from the original artist and composers is not only unprofessional, but also undermines the integrity of the music industry. We believe it's vital for everyone to respect the rights of creators and adhere to proper protocols when using their work. We urge all platforms and artists to ensure that proper permissions are obtained before airing or covering any songs. Let's work together to maintain professionalism and respect within our industry. At sabi po sa isang Facebook page, paano di magre-react yung mismong management? Kahit man lang sa simpleng pag-credit sa mismong artist, hindi mo magawa. May 23 million views na yung cover kuno mo sa YouTube. Ni simpleng credits lang na Bibe, di ba? Kahit Bibe na lang, hindi mo talaga ginawa. Like Diyosa by Skastakli, J. Butchie cover. Di sana okay pa at kagalang-galang sa mata. Tapos ngayon, may lakas ka pa ng loob na kantahin yan sa Wish Bus na napakalaking platform yan, knowing na wala kang proper permission sa mismong artist at management nila. Just my 2 cents, Mr. Jvot Galang. Hindi po talaga maganda, no? Ayon sa mga netizens. At nagbigay din si Tito Brando. Nabuhay ang tuod na si Tito Brando. Tay, di mo kailangan ng Viagra. Ang sabi niya, ang kulit din porket Hindi, sa boses niya, ang kulit din porket hinahayaan. Kamusta na ang Honda Jazz mo? Joke lang. Naglabas na ng isang apology letter si Jvot G dito.
at tinanggap ang kanyang pagkakamali. Napakahaba mga kahombre ko, pero ang sinasabi dito ng kanyang management, kuno, okay, baka siya rin to, no? Ewan ko. Sorry daw sa mga artists and composers na gumawa nung Diyosa. Okay, lalo na sa management ni Skasta at si Kiki Skasta Clay. And mga kahombre ko, hindi daw nila ipapaere sa Wish Bus yung ikinover na kanta niya, no, without any permissions na Diyosa. Hanggat hindi nila nase-settle yung proper crediting or credits sa original owner. You will fucking pay! Yan po ang sinabi ni J-Bot G. At sumagot naman ang management ni Skasta Clay. Taking responsibility for a mistake requires great courage. We at Asintada value honesty and willingness to own up to it. To all fans and followers, we hope you all continue to move forward positively. Tama to. Actually, mahirap din talaga mga kahombre ko na umamin sa kamalian. Napakarami dyan, nakitang-kita mo na sa pagmumukha nila ang kasinungalingan. And yet, hindi pa rin sila amen! Why me? Pero at least ito umamin. And we love it. Tandaan nyo, kung merong isang bagay akong pinaniniwalaan, yun ay ang Diyos. At lalong-lalo na ang repentance. And I believe in that, mga kahombre ko. You know this. Repent! So, nag-sorry siya, tatanggapin natin. Yan yon. Forgiveness is the key to success. And moving forward is another one key to success. Huwag tayong ma-stuck, mga kahombre ko, ha? Pero, balik tayo ng konti. Mas maganda pa kasi kaysa sa original, eh. Baliw talaga mga Pilipino. Putang ina mo! Agree. Yung iba ginagamit pa sa mga guestings and concerts. Just hoping may usapan or consent from original artist kasi kung wala, nakakasad. Good job, Asintada, for bringing this up. Ano ba natutunan natin dito? Ngayon, sa mga gumagawa nito, you are evil people. Makinig ka mabuti, Pio. Hey, sorry. Makinig kayong lahat, ha? Para sa mga tao na mahilig manggaya ng obra ng iba. Tumigil na kayo. Or else gumawa kayo ng sarili nyo. Tulad niyan si J-Bot G, napakaganda po ng iyong boses. So bakit hindi ka gumawa ng sarili mong kanta? Malay mo, hindi lang 23M ang abutin mo na views. Ano ka ba? You are very talented too. Huwag mo maliitin ang talent mo. Di ba, Pio? Ikaw nga nagbabayad ka nga ng napakamahal. Meron ka mga designers, tas nag-i-stick ka na lang sa mga gaya-gayang cup. Sobra pang lap trip kasi yung napakasikat pa mga pinaggagayahan mo. Sana man lang alam mo yun, man. Ayusin mo naman. Di ba, guys? Naintindihan mo ba? Don't play with that plagiarism stuff kasi pangit yun. And it's very, very unprofessional. You know who this is? One Love. Good fucking vibes. Makababoy out. One love. Good fucking vibes. Mga putang ina nyo kayo.